Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, mga pagaryami, naguskanusa na mga babayami sa iku agama Islam. Panganintano si iku Allah subhanahu wa ta'ala ang makalidastano si iku lang-ulangwan umarata na di mapya ang mapapadalam sang kaya dunia. Taufikan tanu Allah subhanahu wa ta'ala si iku mga galaba ka mga pipiya. Manggalabagatan wag yung kuto ang mga galabag a ikasusuat nagupakababayan wallah adiyun di papakarani o mga mu'min. Nganing tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala arilaan tanong niyan na limun tanong niyan na tekatakapan niyan nagyang kuto ang mga riski niyan si arakatano pamakabagaran wallah so pangasasakit si arakatano mga pamilya tano sulang-ulang wano mga mu'min. Mga pagariakan naguskanusa na mga bubayakan isap manaya ilmu ipagsirakan si arkano agyang kaiya usayan na makaukitaya sa tutul sa katawa mama amyakaw mas kanyan si iku amiril mu'minin na so Ali ibn Abi Talib. Nagyang kutuwa sa katawa mama na si iku kaya pakauman yan si iku Ali na ayapit taruyan na tigyan na sa as'aluka an arba'i masailin faajibani. Hayat tigyan amirul mu'minin na pagisaang ko saka sapat apa kaysa na sembaga kong kau na tigyan. Sembagang karakan nagyang kaia mga pakaysa akan. Paganay at tigyan na pakaysa akan na ma huwal wajib wa ma huwal awjab antun ay tigyan mababaloy mipapaliugat si arkatan wa mga mu'min naguanto na mas mipapaliugat si arkatan naguanto na tigyan ni marani naguanto na mas marani naguanto na tigyan piyaka mamasa aguanto na mas ikamamasatan wa mga mu'min na tigyan na ikapata pa kayo sa akan na anto na margan na aguanto na mas margan yan kaya pa kayo sa asa katawa mama nakapakay mambua mga pakay sa iya o mga ginawatan na panalamatan tanong wallah kasambagagi ang kutuwa paman na mga pakay sa o mga ginawatan ay ni sumbago Ali sa giyang kutuwa sa katawa mama natigyan na aya paliugat sa erakatano na ta'atullah so kapungunutan tanong sa iku Allah so kapos yunod tanong sa iko mga suguan, mga kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala ayad na lagi daya mga pagariakan, mga babayakan na susambayang ipapaliugat sa arakatan wallahu subhanahu wa ta'ala na manutano di pa magitungo na mga ginawa tano and taman di itano di kang galabaka sa giyang kaya mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala inuman na mababaloy apaliugat ang mga pagaria kaupama ko mabaloitan wa mga tawa madaraynon mga tawa di tanong galabakan nagyang kaya mga suguan wallah na makaumatan sa alungan na mori na siksaan tan wallahu subhanahu wa ta'ala na mamamimikiran tanu piya-piya na pamagitungon tan wagyang kaya paman na mga ginawa tanu wanto na ipaman na betad tanu sa gyang kaya mga suguan rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala ayat tigyan na mas ipapaliugat sa erakatano na tarko zunub yang kutu akibaga ka na sa iko mga galabak ang mga rarata mga haram kadustaan at tigtano imbaga katanuan na nakagipaman na mas paliugat sa erakatano ang mga mu'min mabaluitan wa mga tao ang manananggila sa giyang kutu ang mga galabak ang mga haram mga galabak ang marata naman kapakaya paman na yang kaya masatano na tanto din na kumamis nagumapi agyang kutuwa kang galabag sa kadusta na malutano pamagitong na mga ginawatan di tanuron ibuluga mga ginawatan kagipaman na isa na piyaki pananggilaan rakatan wagamatan wa Islam upama kung sutaw na galabag sa kadustaan sang kaya dunia na dinian mapamangani arilas iku Allah subhanahu wa ta'ala na mataan nariya siksaan wallah sa alungan na mori
Ay ni sumbagu ali sagyang kuto ay kadua pa kay sa iyan at tigin na aya marani na sualungan na mauri. Miya karani-raniman mga pagarya agyang kuto kapakatindig agyang kuto bangkit kambangkita sang kaiya dunia. So nabitan wa Muhammad na padami aluya kataruyan na tigyan na sukababaluya ka na nabi sa kanatigian apaman na miya baluya ko an nabi sugu agu supaman na kapakatindig bangkit na miya karani-raniya tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagaling pa ng mga ulama tigyan na tuos mag-anin subangkit nagyang kutuwa paman na kaya baliw nabitan wa Muhammad as sugu sagiyang kaiya paman na Korea umma naguso pagaluin unabitan wa Muhammad ang mga tuos sa bangkit na madakal na sumiyagad sagiyang kaiyang masatan na ayat tigyan na mas marani si iku kapakatindig bangkit na sukapatay wal aqrabu huwal maut nagi mala apaman na preparaduan tano mga pagaryakan si ikwagama Islam. Agyang kaiya paman na miyak karani-rani rakatano sukapatay. Tanto din ako marani madakala si iku mga pamilya tano tunganay tano ginawa itano di tano kiran idadait uba paman na kumasirano kapatay ugaid na sabab sa gyang kutua paman na adita no katawan wanto na masa kapakaw marakatan umalakal maut na paman na sumanga bangsa tano mga tunganay tano mga pamilya tano na miyaw na sira din sa gyang kutua mga kuburira na aya pikiran kapagarian na gyang kaiya paman na kapatay na tito din na kumarani si ikumaginawa tano na nagyutubay paman na malu tano di pamagito ayatigu ali piyaka mamasa na gyang kaiya dunia falaajibu ad-dunia pia kama sa agyang kaiya dunia na di ketatap nagugyang kaiya dunia na tanto din na kumada kala paman na agyang kutuap ketembengian kebarayatian nagup keribat agyang kaiya dunia sabab pednutu sa agyang kaiya paman na kia tetaur agu paman na kia pangimpro bagyang kaiya dunia namin bulugo na mambu agyang kutu abubayaon ng mga tao. Misa sa kuya si Randen, mi kuya si Randen sangyang kaiya kamapian paman na maka galabak paman na isa sa parwagamatan wa Islam. Na ayat tiga na mas piya kamamasa nagyang kutu wal a'jabu minha hubbud dunia. Yang kutu paman na bubaya ko dunia. Piya kamamasa din sa dunia na mas piya ka mamasagyang kuto abubaya ko dunia tanto din ako madakala mga tao ini kaso atiran din nagupaman na kaya bubayan ni randin nagyang kaiya tago ko dunia na minindiray no ni randin nagyang kuto apaman na mga sugo ang kiran wallah na mga pagariyag yang kaiya dunia na paman na miyakay tuituay nagupaman na ditano saya ketatap yang kaiya dunia na adna masa na magawaan tanwag yang kaiya dunia na na mas mapya mga pagariya nagyang kutua di tanong mindiraynon nagulan lalayon si arakatano matatago agyang kutua paratiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala penabenaran tano paman na lalayon tano mababaloy ang mga muslim mga mu'min makapaparatiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala ayatigu ali margan na fahuwal qabr ginan so paman na kubur ginan ni miya karagir nagyang kanan na kubur naman dadin na paman na isar katano igira manutua melenin so kubur na tigyan na miya kapiapi ni igira manutua adna kiyaw no tantan wa ipalabang na ketadaman tan wagyang kutua kawyaguyagtan naguditan no di makapamagitong ino pamako sakatay padalam matagos agyang kaiya kubur na miya karagir miyaka itu adar pa apati rugu nagutembu ng kaumpan miyaka gergen nagyang kutua paman na kubur kagiso kubur na adna mga pakaisisan na uditan ng galabak sa mga pipya uditan ng ipaginta wagyang kutua mga pakaisis agyang kanan ng kubur na mataan na riya paman na kergenan tanu ilidas tanu Allah sa agyang kutua mga siksa nagukamargenan sa agyang kutua paman na masa akapakaw matano sa iku mga kubur tanu ayamala ay panganintano sa iku Allah na sa mga lukas tano na liwanagan wallah sa mga kuburiran
nayatigi na mas margen nagyang kutu adhihabu bila zad gyang kutu paman na kasangura udina paman na gyang kutu paman na kapakaw matano sa alungan na mauri dad na batano mapluluto. Allahu musta'an. Dad na mapluluto ka asambayang, dad na mapluluto ka apuasa, dad na mapapluluto ka padapaman na mga pipi amal kebebayaan nagu ikasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala. Miya karagargan mga pagariya. So mga umur tano na umanda na kapitan na kalbatan, umanda na orasa paman na kaipos na kalbatan sa mga umur tano. Na namiya karagargan nagyang kutuwa kambalingan sa ikwallah adad na batano miya paluto ang mga galabak ang mga pipiya. Napakandagalan tano sumadakal amapia apang galabakan tano sagyang kaya malalamba ang mga umur tano. Maniyat tano piya pakandagalan tano so mga pipiya katuro mga pipiya galabak nagu isuporta tano so mga begerat tano so mga tamok tano sa ikwagama tano Islam. Sesanso paman na di pamagugupaan na para ko kapakapiya o ingad kapakapiya o agamatan wa Islam na di tanong maligat na suportan tanong so agamatan wa Islam suportan tanong so paman na mga pagaritan wa mga mu'min sa panganin tanong sa ikwallah kaya ko ang tanwaya sa may tuwan dawan na masuguyan so mga ginawa tanong sa giyang kuto paman na kapakala giyang kuto para tiya tanong sa ikwallah nagu paman na masugutan niyan sa gyang kuto kapanang gila itanong sa ikong mga galabak ini sa parwagamatan wa Islam sa setan ubud mana sa pakapbalingan na karakanon so salam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.